Sa pantala ng bayan ng Oras Eastern Samar, matatagpuan ang kakaibang motorista. Sila ang mga bangkero na bumabiyahe sa Oras River. Ayon kay Ginoong Lloyd Roncalles, 10 taon na rin niyang binabaybay ang Oras River. Araw-araw niya itong tinataha para kumita ng pera. Halos mga 10 years siguro. Ruta po namin ay Concepcion to Oras. Nakakabuliga minsan. Para ng paseros, para. Pero okay lang, nakakaalala yung pagkabuhi. Maliban sa mga upstream barangay sa bayan ng Oras, ito rin ang daan ng ilang barangay ng Hipapad at Arteche. Kaya naman may mga pampasahero at pangkargo lang na bumabiyahe dito. Bali nga sa anak ruta lang, hanggang Oras. Kargo anak sinasakyan nga buti. Hipapad, Oras. Upat nga barangay yan. Anam kinakaber nga gin papanadyan han pakakabuhian. Barangay 1, ngadahan barangay 4. Sa isang araw hanggang 2 biyahe lang ang nagagawa nila, kaya naman hindi sapat ang kitang na iuuwi nila sa kanilang pamilya. Ay waray, asimanggidla. Pwede na kunta kung lugar ingin. Ay pinakaraso na makita, 500, 600, na kayo magtatanga po, matagalit buti na nakayan man lang kami. Sa likod nito, hindi maiwasan ni Ginoong Hel Oros nakatira sa Barangay 3, Hipapad. Nangangamba siya pag nagkaroon ng mga kalsadang dadaanan sa mga lugar na sakop ng kanyang ruta dahil sigurado apektado nito ang kanyang kita. Panahon sir, kay daramanggod nga ito kakurit ang dalan. Hapag kaya na ginkukonstruct ang kalsada dito haamon. Pero diri pa nakakasulod it mga sarakyan. Dako it kawara ha ang mga tagabuti kung masulod na kay labi asyamalat ang ginpapakabuhian, pagbibiyahe. Ngunit hindi naman nawawala ng pag-asa ang ilang bangkero sa araw-araw na kita dahil sa mga suking pasaherong tumatangkili. At ito ang mensahe nila. At ang mensahe mga pasahero, tumapod light at among mga biyahe. Paginayhan biyahe nga maging responsable. Kay waramit nasa kayat amon kay cargo man pagtapodahan pagpadara at kwarta. Mula rito sa Oras Eastern Samar, ito po si Gladys Pajaroja, tagapag-atid ng impormasyon sa mga Estehanon province-wide, region-wide, nationwide, and worldwide.